This is your Uncle Pico Cup Camarines Sur at Indoor. Okay, so welcome back sa Game 4 ng Calabanga versus Pili dito pa rin sa Cafuerte Sports Complex. And I'm Coach Joji De Leon and ang aking kasama ngayon si Magandang hapon. Coach. Coach, partner. Partner? My name is Coach Cyrus James Antilices. Okay, so jump ball. So makikita natin na sa dalawang teams, yung Calabanga at sa versus Pili, may mga players na kilala. Andyan si Charles Gadag sa Calabanga, si Roque Ravalo, si Alan Tria, Jeffrey Quijano. Okay, sige. So jump ball tayo. First possession. Yon. So first quarter. Number 19 to number 13. Turnover. Yon. Layup number 7. 2 points si Roque Ravalo. Si Roque Ravalo ay active player ng USI. Yon. Nakay Margal yung bola. 3 points si Win Galon. Isa sa veteranong player ng Pili partner. Ito Partner. si Win Galon. Pwede sa 40 up, pwede din siya sa under 40. Yes. Yun. Nagkakasagutan ngayon ng 3 points. Bumitaw ng 3 points din si Roque Ravalo. Isa sa starting point guard ng Universidad de Santa Isabel de Naga. Maganda partner ng opening ng both teams. Oo, maganda. Ganda ng percentage nila. So, yun. So, turnover yun. Na kay Alan Tria ang bola. Yun, binigay kay... Partner, ito isa sa maraming notable player ang ang Pili. Lalong-lalo na ang kagandahan ng Pili is yung team chemistry nila. Matagal na rin sila nagsasama-sama kagaya ng first five nila ni PJ Suliman, ni Ian Manayan, ni Amargallo, ni Fredson Hermonio. Lalo na nagdidictate sa kanila ng court general nila si Win Galon. Oo. Balita ko lahat sila, I think magkakasama sila dito sa team ng Capitol. Oo, matahalos siguro dekada na rin yung iba magkakasama diyan eh. Lalong-lalo na si Win Galon, siya yung pinaka veterano sa team. Ang sunod ng veterano partner sa team yung tinatawag nila si Alipik. Kaso nasa bench pa, isa sila sa brawler nila, saka defender nila sa post. Nasa paint area. Magaling dumipensa yon. Ayun. Sige, back to the ball game. Iyon, 2 points. 2 points. Si Fredson Hermonio. Itong Hermonio na to, babantayan to. In and out sa paint saka sa beyond. Talagang threat ito si Fredson Hermonio. At pag nag-init ito, nako, mahirap na din pigilin tong batang to. Saka naman partner, ang bench ng Pili masyadong malalim. Masyadong malalim ang bench ng Pili. Miski siguro bunuti ni Coach JP Diswangco dito. Hindi sasakit ang ulo niya, lalo na sa game adjustment niya from first, second, third, and fourth quarter. Oo. At kahit din yung partner, yung team ng Calabanga, madami ding mga kilalang players. Kagaya ni Dennis Istingor, yung Alan Tria, si Kier Enrile, si Stephen Pabilando, yung Kenneth Estrada. Yun lang. May disadvantage at advantage yung Pili doon eh. Ang advantage kasi ng Pili dito is yung team chemistry nila buo na. Samantala naman yung ang Calabanga, mga bago yung player nila. Yun lang pinaka-disadvantage ng Calabanga. Ewan ko lang kung paano masusolusyonan ng head coach ng Calabanga pag nag-rally na, nakuha na ng momentum nakuha na ng Pili yung rhythm saka momentum nila sa chemistry saka sa offense nila. Okay. Sige. So, titingnan natin kung sino yung mananalo dito sa Game 4. Running score is 8-5. Lamang ang Pili ng 3 points.
Yun, Ano pa partner palibasa, pareho first game. May pagka-sloppy basketball pa ang nangyayari. Hindi pa sila, gigil pa. Gigil pa, parehas may first game jitters. Siguro by second quarter makaka-adjust na din yung mga players. Makaka-adjust na yung mga players pag pinagpawisan na sila. Ganun naman talaga parang diesel. Yun. Hindi gasolina. Ang diesel pag nag-init, mas lalong gumaganda ang takbo. Yun, si Margallo nag-penetrate, binigay kay Soliman. Yun partner, yun ang paboritong tira ni PJ Suliman, lalo na dun sa sa may elbow Sa paint. may elbow. Babantayan nila yun, dapat yan PJ Suliman na yan. Basic Kasi na basic. yun, paborito yun, favorite spot yun ni PJ Suliman. Okay, yun, my foul. My foul C. Yun, foul si John Manayan. Ano pa partner slow pace pa yung laro nila. Oo, medyo Kakapaan pa. Nakakapaan pa. Oo. Hindi Okay. pa masyado, sabi mo nga, hindi pa nagiinit. Hindi pa nagiinit. Hindi pa nagiinit ang karburador. Tingnan natin by second quarter, baka gumanda na yung yung momentum ng both teams. Okay, 2 free throws, 50-50 ball. Pasok yung, hindi pumasok yung una, pumasok yung pangalawa. Running score, 10-5. Lamang pa rin ang pili ng 5 points. Rebound ng number 30. Ayun, nabitawan yung bola. Turnover. Yun, si Margallo. Yung nag-turnover kanina partner, si Carl Kenneth Estrada, number 30 ng Calabanga. Shooter yun. Varsity siya dati ex-varsity dati ng UNC. Ayun, yun. Gandang tira ni Manayan. Basic na basic sa ilalim. Yun naman ang paborito ni Ian. Yung talaga, forte ni Ian Manayan, yung backboard. Pag nandun sa paint area, lalo na sa may backboard ang Ian Manayan, mahirapan mo. Sa sobrang haba ng ng wingspan niya. Ayun, another turnover. Yung Margallo binigay kay linabas Hermonio, tinira. Wala. Hindi pumasok. Rebound ng kuha ni Margallo yung bola. Ayun. Ayun, nag-timeout ang Calabanga. First timeout. Running score is 14-6, lamang ng 6 points ang pili. So sa tingin mo partner, anong magiging adjustment dito ng Calabanga? Ang lang naman ang problem ng Calabanga is yung defense nila. Masyadong maluwag, miski man defense sila. Ganda pa rin ng execution ng play ng pili. Ang problema lang ng pili, hindi nila nako-convert. Maraming mga open shot, kaso ang problema din ng pili is yung unselfishness nila. Open shot na dapat titira mo na yon. Okay, so yun, importante din yun sa player. Yung decision making ng player kung kailan ka papasa, kung kailan mo ititira. Kasi once na you're given that open shot, bihirang-bihira na mabigyan ka ulit, lalo na kapag naka-recover na yung defense. Tama partner, tama sinabi mo. Kailangan yan, may decision making ka. Every time na nasa loob ka ng playing court. Yun, nasa Calabanga ang bola. So, ito partner, pumasok na pala si Stingor. Yun, isa din to sa makulit na point guard. Bilis dito. nito partner. Bilis nitong maglaro. Ito si Dennis Stingor. Siya yung siya ngayon partner yung yung head ng yung tinatawag na Coach D training camp. Nagdi-develop to ng mga players, mga grassroots level sa Calabanga. Pero taga to partner taga Calawag. Pero yung asawa niya taga Calabanga. Taga Calabanga na siya, adopted son na siya ng Calabanga. Ayun. So balik tayo sa laro. Yun, turnover. Ito partner, isa sa notable player ng Calabanga, strict shooter.
from Naga City. Naglaro siya sa Calabanga. Varsity, ex-varsity siya dati ng Ateneo Golden Knights sa senior. Sa high school naman, sa Naga City, Montessori. Strict shooter to, partner. Pag nag-init to, lalo na sa corner, bantayan mo na. Sigurado yan, sunod-sunod ang tira nito. Yung Paul Canlas. Yun, naka-Stingor ang bola. Binigay sa number 10. Wala. Rebound. Number 9. Na kay Margallo. Binigay kay number 18. Yun. Easy. 2 points si Sabordo. May agaw sila. Tinira, hindi umabot. Yun, si Sabordo, partner. Taga ano yan? Taga Quezon. Taga Quezon Ayun. province yan. Pero nag-aral din siya sa, alam ko, sa CCDI. Pagkatapos kinuha ng UNC. Ayun. University of Nueva Cáceres. Pagkatapos ngayon, nagtatrabaho siya sa PLDT. Isa siya sa player ng PLDT ngayon. Okay. Yun. Papasok si Buena Obra, lalabas si Margallo. Papahingahin muna yung Margallo. Yun nga sinabi ko sa iyo, partner, ito si Buena Obra. Lakas ng katawan, ang puso ng bata na to, masyadong buong buo. Kumbaga, isa siya sa mga tito dito sa Pili. Ano to, tinatawag natin Alpha. Alpha. Yun. Isa din to, partner, si di ba, nung per season ng Kamsur Express. Kung tatandaan mo. Isa to sa pioneer player ng Kamsur Express, si Alden. Buena Obra. Buena Obra, alias Alden Richard. Yun. Naka 2 points si Dennis Istingor. Na pumasok na pala yung isang sentro nila, si Adonis Christian Nismal. Yun. 3 points. Gabriel Lumberio, bumitaw ng 3. Unti-unti nang namamaga ang lamang ng Pili. 21-8 with 1 minute and 55 seconds ng first quarter. Yun. Sigurado, partner ng Pili yung mga both offense and defense sila eh. Oo. Maganda pinapakita ang depensa at opensa ng Team Pili. Ang nila ngayon, yung tempo nila, ang ganda ng Pili. Ang problema naman, na recovery ng depensa ng Pili, ng Calabanga, masyadong mabagal. Ayun. Oo. Sabi ko nga sa iyo, partner, mananalo dito yung magandang team chemistry. Pero titingnan natin, baka makahabol pa din yung team ng Calabanga. First quarter pa lang naman eh. Malayo pa. Malayo pang fourth quarter. Sa duration ng game, malayo pa. Another basic shot from Mr. Buena Obra. Yun din mga paboritong tira ni Alden Buena Obra. Yung mga mid-range shot. Pag binigyan mo siya ng puwang, titira yung bata na yan. Number 32, Alden Buena Obra. Pag pre-measure mo, pag binigyan mo ng space, titirahan ka. Pag nag-close out ka, kakaldagin ka sa ilalim. Okay, naka full court. Tama ba? Wait lang, at may nakitang may i-review ang ating mga referees. Merong coaches challenge. Yun naman ang kagandahan, partner, ngayon eh. Kasi may mga review na. Oo. Kaya madali na makuha yung mga diferensya sa loob ng court. Kagaya ng foul, may mga necessary contact. Yun ang kagandahan naman ng laro na ngayon. Yun. At nadagdag din dito sa Ako Bicol Cup Kamsur yung coaches challenge. Na kapag every game, the coaches, meron silang isang challenge na pwedeng gamitin kapag may gusto silang ipa-review sa call para mas makita kung
yung accuracy ng call. Yan ang evolution ng basketball. Yes. Dati walang 3 points by way back 80s eh. Ngayon by pumasok yung 3 points. Pumasok yung mga different rulings sa FIBA, sa professional and amateur basketball. Lalong-lalo na to yung mga challenge na Ayun. yung mga players challenge, coaches challenge na tinatawag natin. Yun, turnover. Another turnover na na-convert sa 2 points. Tinatakbuhan ngayon ng Pili ang Calabanga. 28-8. Lamang ng 20. Nag-individual kakanya-kanya partner ng Calabanga. Kung Yes, sino partner. open, yun tumitira. Yun ang problema nila. Sabi ko nga kanina, yung team chemistry. Maganda Yes. ng Pili, yung team chemistry, yung open shot, yung open man, nakikita nila yung mga players nila. Familiarization, yung tinatawag nating familiarization ng players mo, teammates mo, alam mo kung saan pupunta. Miski tinatawag na kapikit ka partner, alam mo kung saan yung favorite position ng teammates mo. Yan yung sinasabing nagkakaamuyan ng mga players. Oo. Importante yun. Importante sa lahat ng team chemistry. Ayun, another turnover. Okay, and end of the first quarter. Running score, 32-8. Lamang ang Pili. So, partner, ikaw, sa ganitong sitwasyon, anong adjustment ang pwede mong gawin? Yung magiging game adjustment lang naman eh. Pinakasimpleng game adjustment natin is yung tight defense na gagawin ng Pili. Kasi masyadong maluwag yung ginagawa nilang depensa ngayon sa Pili. Kaya nangyayari masyadong maluwag ang depensa ng Calabanga ngayon. Kaya nagkakaroon ng open shot, maraming open shot ang nagagaw na kikreate ng Pili. Kaya sabi nga dapat first quarter is 8-30. Okay. Partner, wait lang. I think merong report ang ating courtside reporter, si Cassandra. Cassandra, pasok. Magandang hapon mga kasurog. This is Cassandra Seton, courtside reporter here in Ako Bicol Cup Camarines Sur, reporting from the side of Team Pili. Team Pili yearns to prove something as they strongly and confidently enter the hard court with the skills and knowledge they acquired from their training before the tournament started. It is evidently seen that Team Pili is prepared to give a great fight in this match against Calabanga. Despite their leading score, nagpaalala pa rin ang mga coaches na ayusin at palakasin pa ang kanilang depensa, habang pinuri naman ni coach na effective ang ginagawa nilang strategy sa ngayon. That's the latest update from the courtside. Back to the panel. Okay. Salamat, Cassandra. So, yun nga, pinaalalahanan, partner, ng coach ng Pili na importante na i-maintain yung kanilang offense at maganda na din yung kanilang pinapakitang depensa. Ano naman partner, sabi nga ng courtside reporter natin. Very evident naman yung nangyayari sa Pili. Nakitang-kita naman natin ang ganda ng depensa nila. As of now, ang depensa ng Pili ngayon is 1-2-2 defense, partner. So, yun, 1-2-2 na defense na masyadong effective sa ngayon. At titingnan natin kung paano mag-a-adjust yung Calabanga sa ganitong klaseng depensa. Saka partner, well prepared yung Pili. Yun na nga yung sinasabi na yung sa skills, yung sa training nila, ito na yung game application ng game preparations na ginawa nila bago nagsimula yung tournament. Na kay Ali Buenaobra yung bola na nagresulta sa turnover. Dapat partner, ma-stop ang bleeding nito eh. 22 points, parang masyadong malayo na rin yung 22 points. Wala pa rin yung reaction, yung rhythm na nakukuha yung Team Calabanga. Pero sana as early as second quarter, sabi mo nga, they should be able to stop the bleeding. Kasi eto na din yung time para mag-umpisa na din sila sa kanilang opensa. Kaya lang, yung kanilang offensive set ay nagresulta sa turnover
and na-counter siya ng turnover and opens 2 points for number 4. Yun ang kailangan partner ngayon ng kailangan ng Calabanga ngayon. Tumakbo sila ng tumakbo. Para Oo. maka-create sila ng lalo na ng open score. At itry nilang takbuhan tong Pili para makahabol sila sa ball game. Yun, si Manayan. Ayun. Kahit may pressure. Sorry, si Saborda pala yun. Yun naman partner ng kailangan sa basketball eh. Lalo na sa both teams. Yung tempo range na tinatawag natin. Pwede kang mag-slow pace o fast pace ka. Fast pacing o slow pace sa game. Oo. Kung paano mo gagawin yun, yung may variation ka sa laro mo. Yung game adjustment na tinatawag natin. Alam mo kung kailan mo bibilisan yung laro. Alam mo kung kailan mo babagalan yung laro. So yun sa partner sa tools sa game. Okay, nasa Calabanga ang bola kay Ravalo. Binigay kay Istingor, binitawan, wala. Rebound ni Buena Obra. Buena Obra kay Hermonio. 2 points. Easy 2 points kay Fredson Hermonio. Masyadong malambot partner ang depensa ng Oo. Calabanga. Wala masyadong challenge sa ilalim. Ayun, may 2 points din si Istingor. Ayun. Sayang hindi pumasok yung tira ni Buena Obra. Running score 37-12. Lamang pa rin ang Pili dito sa second quarter ng Ako Bicol Cup Game 4. Nakaipabilando ang bola. Binigay kay number 4. Kay Ravalo. Walang masyadong movement ang Calabanga sa opensa. Rebound ni Buena Obra. Na kay Margallo ang bola. Sayang. Pero may foul. Ito partner si Margallo. Player to dati ng Adamson University sa high school saka sa college. Kaya isa dun to sa notable player ng Pili. First throw, wala. Halos partner nagbe-break in ang lahat ng both ang dalawang team Oo. Pareha sila. Kung hindi ako nagkakamali, first game nitong dalawang team na to ngayon. Pag first game talaga, ganyan eh. May jitters. Nag-aamuyan. Nakaipabilando ang bola. Open si Ravalo, tumira, wala. Iyon. Ganda ng offensive rebound ni Quijano. Ganda ni Ganda ng Quijano. putback ng bata. Maganda yung positioning niya doon sa ilalim. Isa din to player si Quijano sa junior varsity. Dating junior varsity ng University of Nueva Cáceres. Yun. Kaya lang binawian ng 3. Yun. Nagsasagutan sila ngayon ng 3 points. Lamang pa rin ang Pili. Kay Margallo ang bola. Hindi pumasok ang tira. Offensive rebound ni Buena Obra. Maganda partner ng ball movement saka player movement Ganda ng ng Pili. yun Kaya yung, nakaka-create sila partner ng open shot eh. yes, yun yung pagkakaiba na yung Calabanga is halos wala silang ball at player movement na kaya sa ngayon is napag-iiwanan sila ng Pili. 43-17 lamang ang Pili. Second personal foul. Sana
partner by third quarter and pagpasok ng third quarter. Pagkaroon ng game adjustment si coach. Oo, si Coach Dan Ampili. So, mahaba-haba pa rin ang oras. Pwede pang humabol. Pero kailangang magsimula silang maghabol as early as ngayong quarter. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakukuha ng Kalabanga ang rhythm nila sa Oo. offense nila saka sa defense nila. Yun din yung napansin ko sa kanila. Walang rhythm yung offense at yung defense nila. Na halos nagkakanya-kanya individual basketball ang nilalaro ng Kalabanga compared sa team basketball na pinapakita ng Pili na merong chemistry at yung cohesiveness ng team is nandyan. Saka partner, mas agresibo ang Pili in and out sa Oo, offense. mas and aggressive defense. sila sa offense and defense. At yung mga ball pressures nila nagre-resulta sa turnovers at nako-convert yung turnovers into points. Na nagresulta para yung Pili is may ganitong kalaking kalamangan. Yun, tira ni Ravalo, hindi pumasok. Si Rabalo partner is from Albay. From Albay. From Albay. Current varsity player ng University of Santa Isabel. Yun, varsity ng Oo. Universidad de Ano din to Santa Isabel. partner, pambansa player nung high school days niya. Yun. Isa din sa magaling na student athlete na ginamit ang basketball para makapag-aral. Isa din siya sa naging key player ng Bicol region para sa pambansa Yun. na point guard position. So, kumbaga, etong ligang to na Ako Bicol Cup Kamsur is magandang venue para sa mga aspiring players at para sa mga current players na makita yung kanilang talent and skills. Ayun, nagsasagutan ng 3 points. Kasi yan nga sa partner, sabi tama yung sinabi mo, pwede may mga scout dito. Galing sa local to national level. Yes. At pwedeng makapaglaro hindi lang dito sa Kamsur but also sa labas ng Kamsur, lalo na sa Manila. Dahil hindi lang tayo mapapanood ng live dito sa Cafuerte Sports Complex but also sa live stream. Ayun, nag-iinit na yung wind galon. Nakita mo naman partner yung transition offense ng ng Pili. Habang tumatakbo sila, may wing sila sa corner na. Yung passing sa corner from guards to wing player. Kaya naka-open shot si Win Galon. Oo, maganda yung ball movement nila, maganda yung pag-aamuyan nila ng ball movement nila at yung because of the ball movement nahahanap nila yung mga open shots na nako-convert naman nila into points. Saka maganda yung spacing partner ng Pili pagdating sa offense nila. Iyon, importante yon, yung spacing para hindi nagkukumpol-kumpol yung mga players at para maipasa at ma-rotate ng maayos yung bola. Ang ganda ng pag magandang spacing partner, madali makakita ng open shot. Open at high percentage shots. Dapat partner, ma-stop na natin yung bleeding ng ng lamang. Masyadong Masyadong malayo-layo na rin ang lamang ng ng Pili So, versus sa Team Kalabanga. Kalabanga. Running score 54-20, lamang yung Pili ng 34 points. At bola ngayon ng Kalabanga. Penetration ni Istingor, hindi pumasok. Rebound ng Ganda ng rejection ni Ian Manayan. Isa to sa defensive player pagdating sa middle. Mga middle defensive maganda player. yung pinapakita niyang depensa. Ayun, ganda ng fake. Hindi lang pumasok yung tira. Istingor. Rebound ng number 29. Hindi nagko-convert partner ang ang Kalabanga.
Individual lang nangyari sa kanila sa offense Oo, nila. at sayang yung offensive sets nila at hindi nila na i-convert into points. Nag-rely partner ang Calabanga ngayon sa outside shooting nila. Samantala naman ang Pili, both in and out, mas aggressive sila sa offense. Nasa free throw line ngayon, partner, si PJ Suleiman, isa sa mga notable players na I think naglaro to sa Ano, LPU partner ba? sa LPU Pirates. LPU O, Pirates. LPU Pirates, after niyang LPU Pirates na laro din siya ngayon sa Team Capitol, saka sa Kamsur Express, partner. Yes, hanggang ngayon na naglalaro pa rin siya sa Kamsur. At ngayon, nasa team siya ng PD. Kay Alan Tria ang bola, binigay, balik kay Tria. Yun, gandang penetration, gandang block yun ni, sino yun? Nismal. Adonis Nismal. Adonis Nismal. At na-convert yung kanilang convert into 2 points. Yun naman, partner, ang laro ng Margallo. Galing sa transition. Paboritong laro ng Margallo. Yun, Alan Tria for 3, nag-iinit na. Sana ito din yung umpisa na para mag-init yung opensa ng Calabanga. Kasi ito si Alan Tria, isa din to sa strict shooters na pag nag-umpisa, nagpapasok yung una at pangalawang tira, mahirap na ding istapin to sa opensa. Nakadalawang 3-point end partner si Alan eh. Kaya lang may turnover ang Calabanga. Yung may foul. Uncharacteristic pass ang ginawa ng gwardiya nila ni Stingor. Kaya nag-result ng turnover, partner. Yes. Hindi pa rin na-stop ng ng Calabanga ang rhythm ng Pili. Oo. Sa opensa nila. So, kumbaga hanggang ngayon napatapos na, nasa late na tayo ng second quarter, sa minute and 23 ng second quarter. Yung momentum is nasa Pili pa rin. Ayun. Magpapahingahin muna Ang si nangyayari Stingor. ngayon, partner, sa Calabanga, yung tinatawag nating cumbersome team sila. Ano yan? Cumbersome team. Ayun. Yung slow team, masyadong mabagal. Slow team. Masyadong mabagal. Mabagal ang adjustment nila sa opensa, mabagal ang galaw nila sa depensa. Pero binigyan tayo ng isang 3 points ni Sanchez. Ayun. Running score 60-26, lamang pa rin ang Pili. Last 56 seconds of the first half. Juan Patricio, first personal foul, first team foul. Yun, bumitaw ng 3 si Ravalo. Hindi pumasok. Yun. Turnover. Yun, ito yung mga pagkakataon na may turnover din yung Pili. Na sana yung Team Calabanga is take advantage nila na ma-convert nila yung turnovers na yun into points. Kasi dito din magsisimula na mabawasan ng paunti-unti yung laman. Dapat sa second half, partner, magkaroon ng sense of urgency ang Calabanga. Yes. Lumalayo at 34 points. 34, medyo malayo-layo na at mahirap nang habulin. Pero sabi nga natin, bilog ang bola. Malay natin, pagdating ng second half, mag-umpisa ding mag-run yung team ng Calabanga. Second half, sana mag-change momentum para gumanda yung laro. Kasi may pagkakataon pa sila na
na unti-untiin nahabulin tong ganito kalaking kalamangan. Sabi nga, one possession at a time. Slowly but surely, kailangan tsagain at malay natin. Oh, yun. May nakitang foul. Yun ang kagandahan ng players ng Pili partners. Kagaya nito ni Alwin Margallo. Agresibo sa basket. May penetration. At kapag nag-umpisa nang mag-penetrate yung Margallo, ang hirap ng pigilin. Ano yan, partner, since collegiate days niya. Since collegiate days. Sa Naga College Foundation. Talagang pag ang Alwin Jan Margallo nag-take over sa last minute, last seconds ng crunch time, ibigay mo sa Margallo. Sigurado yan. Yun, may buzzer beater. Go-to guy. Kumbaga, si Margallo kapag binigay sa kanya bola, ililista na. Okay, end of the first half. So, running score 61-26 lamang ang team ng Pili.
boys, di namin alintaya masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo. Wala kong wina, na kayo po na maglayatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako. Bicol Cup, di ka atrasa sa basketbulan. Maraming natutunan, pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing, lahat ibinigay. Terminado progress, huwag lang sumablay. Simula pa kay bata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, tinama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay di ko laro dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako, Bicol, isigaw natin. Ako, Bicol. Ako, Bicol na, ito ay atin. Sa court, ipakita ang iyong galing. Ako, Bicol na, ito ay atin. Ito ay atin. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulaon ang tabang dito sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Okay, we're back live here at Cafuerte Sports Complex.
Game 4 of Calabanga versus Pili. Pili with a running score of 61-29. So, dito titingnan natin ano ba yung magiging adjustment ng dalawang coaches. Sa Calabanga, anong adjustment ba ang gagawin para mahabol yung ganito kalaking kalamangan? At sa Team Pili naman, will they be able to maintain that strong start na pinakita nila nung first half? Dito sa halftime huddle ng Calabanga partner. Isa sa may pinaka-bigger role dito is yung role ng assistant coach. Yes. Isa sila sa nag-feed sa head coach kung paano ang game adjustment. Yun. Kasi may mga bagay na hindi lahat nakikita nung mga head coaches natin. So, importante yung mga assistant coaches kung paano yung mga nakikita nila na adjustment sa laro, sa players. So, importante yung role ng assistant coaches. Lalo na partner, wala pa naman yung tinatawag nating scouting. Kasi parehas first game, parehas unang laro nila ngayon, kaya wala pa silang tinatawag na scouting. Kung sino ang notable player, kung anong depensa ang nirara ng isang team, kung anong offense ang nirara ng isang team, para at least may game, mas madali ang game adjustment ng isang team. Yun. Easy 2 points kay Alden Buenaobra. Yun partner, ang 50-50 ball, parating lamang ang Team Pili. Oo. Sa 50-50 ball. Titingnan natin, mukhang mas maraming rebounds yung Pili. Ang kagandahan ng Team Pili is yung 50-50 ball nila, nakukuha nila ang defensive and offensive rebound. Lalo na ang offensive rebound partner. Yes, and the more na mas madaming rebounds ang nakukuha, mas madaming possession, mas madami ang chance na makascore. Warning number 14 for making a foul. Uy, may warning si number 14. For faking a foul. Yung partner, yung faking a foul noong time na sa FIBA. Wala pa yan, faking a foul na yan. Marami kasing flapper nung panahon eh. Marami masyadong artista. Madami. Oo, ngayon hindi mo na magawa kasi inadapt ng under FIBA rules. Ang faking a foul is mag-result dyan. Ang first warning mo is warning, second is first offense mo is warning, second offense mo is technical na. Iyon. At yung technical na yon magre-resulta sa free throws. Laking bagay yung mga technicalities eh. Lalo sa free throws, lalo na pag sa mga dying seconds, crucial game. Tayo, nag-uumpisa na din. Sana para mainit partner mainit ang umpisa. Yung umpisa, sana magdire-diretso yung ganong kainit na umpisa ng Calabanga. Dapat mag-start ng spark na. May spark plug. Baka ang spark plug ng Calabanga is si Roque Rabalo. Nakaano sila ngayon partner ang Calabanga naka-man defense. Naka-man defense sila. Yun ang problem na masyadong aggressive naman partner sa depensa. Problema niya pag masyadong aggressive sa depensa sa long stance mo, convert yan sa foul. Pwede siyang magresulta sa foul. So sabi nga sa depensa, medya-medya mo lang. Huwag naman masyadong sobra. Ayun. Turnover. Masyadong malalim partner talaga ang bench ng ng Team Pili. Miski sinong bunutin ni Coach John Paul Diswangco. Oo. Parang mahihirapan ng Team Calabanga talaga. Kumbaga, kung sa coach, ito yung sinasabi natin na good problem. First five mo, ang second unit mo, pwede mo i-first five. Ang third unit mo, pwede mo pa rin i-first five partner. Kahit sinong bunutin, alam mo na ko-convert na magpa-perform siya sa loob ng court.
Partner, back-to-back points si Rocky Rabalo. Oo, Isang tres, isang penetrate sa basket. So sana ito yung umpisa na unti-untiin nila yung kalamangan. Baka si Rabalo na hinihintay, partner ng ng Team Calabanga ng turning point para humabol sa game na to. Oo, baka siya yung mag-umpisa na nabuhatin yung team, tapos sumunod din yung ibang mga kakampi niya na mag-contribute din sa points na para mapadali din yung attempt nila na habulin yung Team Pili. Ito si Ferdinand Rasal Jr. partner. Player din to ng Naga College Foundation sa junior. Sa juniors. Si Ferdinand Rasal Jr. So, ang daming mga bata at rising stars dito sa Ako Bicol Cup Kamsur Leg. Yun, gandang tira, hindi lang pumasok. Ganda partner talaga na spacing na ginagawa ng ginagawa ng Team Pili, lalo na drive and kick. Alam ng mga players, so yun, may turnovers mo, pa. 50-50 ball partner talaga, 50-50 ball, lamang pa rin ang Pili hanggang ngayon. Ganda ng spacing, alam ng mga players kung saan sila pupwesto, alam din nila kung kailan ipapasa at kung kailan ititira yung bola. Yon, Tria bumitaw, may foul. 3 free throws yan. Si Alan Tria partner. Naglaro din to partner sa Kamsur Express. Oo. Naalala ko, naglaro din yan sa Kamsur Express. Di ba kasama din natin siya noon time na sa Gapan. Gapan. Nung nanalo tayo noon nanalo tayo versus sa anong team ngayon sa NBL? Nueva Ecija. Hindi yun. Yung sila Saraw sa Cavite. Yung Cavite. Oo. So unang tira ni Tria pasok. Second throw. Strict shooter to partner eh. Pag binigyan mo talaga ng ng open shot sa labas. Oo, pag nag-umpisang pag hinayaan mo mag-init to sa labas, nako. Ngayon partner, nasa siya ngayon? PLDT. Team PLDT. Team PLDT. 2 out of 3 yung free throws ni Alan Tria. So running score 71-36. Remaining time 6:35 of the third quarter. Yun, sayang, hindi pumasok yung tira ni Buena Obra. Ganda nung kick out. Yun. 3 points. 4 straight points partner si Alan Tria. Coming sa 3-point area sa isang free throw. Ito partner si Fredson Hermonio, Ilonggo to eh. Ilonggo tong bata na to. Magaling na player, saka isa to sa key player nung naglalaro pa siya sa collegiate level. Ayun. So importante din dito sa Calabanga na team ng Calabanga na wag silang makipagsagutan in terms of offense. Kailangan din nila ng defensive stops. Kasi nga para makahabol sila dito sa laro. Kasi kung makikipagsagutan sila sa opensa, mahihirapan or hindi nila mahahabol yung ganito kalaking kalaman. Masyado partner maluwag ang gap zone na inaatake ng Team Pili. Oo. Kitang-kita ni Fredson Hermonio yung gap zone na yun, kaya nakita niya, inatake niya yung shaded area. Okay. So, pakinggan natin ang update mula sa ating courtside reporter, si Carmela. Carmela?
Magandang hapon mga kasurog. This is Carmela Hernandez, your courtside reporter. At ngayon, kasama na nga natin ang assistant coach ng Team Pili na si Coach Noel Orlas. Coach, good afternoon po. Good afternoon. So Coach, kitang-kita naman na napakaganda ng performance nyo right now and you have the bigger lead and advantage in today's matchup. Ano pa po ba yung gagawin nyo upang mas ma-maintain nyo po ito ngayon? As per coach's instructions, keep the pace lang, maintain lang namin yung pace. Then we stick to the system kung ano yung pinapagawa ng head coach namin. Then obviously we are prepared. So Alright Coach, by the way, we are live po. May gusto po ba kayong pasalamatan o batiin? gusto lang namin pasalamatan si Mayor Francis Belen for organizing this team and si Kagawad Ning sa wife and baby ko. Yeah. Thank you po, and once again, good luck po ngayon. So, take it away, Coach Nuki and Coach John. Okay. So, yun na nga, yung adjustments na gagawin sa Team Pili para ma-maintain yung ganitong kalamangan. One is they have to maintain the pace and they have to stick to the system. So, importante yung disiplina with regards to sa sistema na niraran ng isang team. Kasi, lalo na sa ganitong kalamangan, partner, may tendency na mag-relax ang team. Oo nga, partner eh. Ang advantage naman ng ang advantage talaga ng Team Pili, sa tingin ko hindi naman sila nag-relax eh. Stick sila sa system na game plan na sinasabi ng head coach nila na si Coach JP Diswangco. Alam mo ba si Coach Noel? Dati din siyang head coach ng City College of Naga. Head coach din ng City College of Naga. Oo, ngayon nasa Kamsur Express. At nandito din sa Team Pili. Oo, kasama ni Coach John Paul Diswangco. Si Coach John Paul pala, coach ngayon ng partner ang bagong team manager ng Kamsur Express. Uy, gandang fake. May kasama pang foul. Si Coach John Paul Diswangco, isa sa pinakamagaling na tactician coach sa Bicol Region. Magaling sa practices, magaling sa in-game adjustments. Guwapo pa. Running score 77-46. 3 minutes and 55 seconds ng Hindi third nagbabago, quarter. partner ang pace ng ganun pa rin ang pace ng laro ng ng Pili. Kontrolado lang ang pace Dito mo makikita na yung disiplina ng mga players na kahit na sobrang laki na yung kanilang halamangan is they stick to the system na kung ano yung pinapagawa nung kanilang head coach, sinusunod pa rin nila. Hindi lang sa opensa, yung depensa, maintain pa din nila yung pressure sa defense na nagresulta sa 24 seconds violation. Yun naman yung pinaka-importante sa lahat yung trust the system ng isang head coach. Sabi nga, you live and die by the system. Tama. 2 points, Yun ang Ian Manayan Talagang pag binigyan mo sa post, entry post, binigyan mo sa shaded area, sa 15 foot, titirahan ng Ian Manayan, partner. Bibigyan ka ng magandang opensa, tapos tatakbo pa yan pababa. Depensa yan. Yan ang porte ng Ian Manayan. Yung turnover. Ito yung mga mangilang-ilang turnover ng Pili na hindi nako-convert into points ng Team Calabanga. Kasi sayang yung mga turnovers na yon na konting-konti na nga yung turnovers ng Pili, hindi pa rin siya ma-convert sa points. Yun, bumitaw na naman yung sayang. Hindi pumasok yung outside shot.
Yun. Kahit sa halata mo sa body language ng mga players kung sino yung gutom sa panalo. Yun, 2 points. 2 points, Raymar Sanchez. Yun, finally, naka 2 points yung team ng Calabanga. So, ayan, naka 29 yung bola. Yun, may foul. May nakitang foul ang ating mga referees. Foul on number 17. Raymar Sanchez. Okay, nilabas yung Tria. Halos ang lahat ng mga players ng talagang malilito ka na lang kung paano mo ipapasok lahat naman ng player ng Team Pili. Key player nila. Oo. From 1 to 13. Yung sa depensa naman, with regards sa adjustment ng depensa ng team ng Calabanga, since halos lahat ng players ng Pili is nagko-contribute, hindi din nila malaman kung sino bang player talaga ang dapat na i-stop dito sa Pili. Kasi halos lahat ng ipasok sa court is nagpe-perform, nagko-contribute, hindi lang sa opensa, pati sa depensa. Maintain nila yung pace, maintain nila yung depensa, yung pressure na pinapakita mula sa umpisa ng first quarter hanggang dito sa late stages ng third quarter. Kahit pa may ganito sila kalaking kalamangan, 83 to 51. Third quarter partner, matatapos ang third quarter, remaining time is 1 minute and 22 seconds na lang. Oo, at mapapansin din natin na hindi walang pagbabago with regards dun sa pace ng laro ng Calabanga, na mula umpisa lackluster yung kanilang start and hindi nila nabawi yung momentum mula sa Team Pili. And sige, hanggang ngayon, from first to third, kontrolado pa rin eh. Oo, Yung mga partner, yung pace, nandun pa rin. Hindi nagbabago yung ginagawang sistema na in-implement ni Coach John Paul Diswangco sa Team Pili. Walang slowdown. Wala. Kung titingnan mo nga dito, kung hindi mo titingnan yung score, makikita mo na parang yung Team Pili yung naghahabol kasi sila yung mas aggressive na team. So, remaining time, 59 seconds. Malapit na matapos partner ng ang third quarter. Third quarter. Ganun pa rin ang pinapakita ng team Calabanga sa laro nila. Oo. At lalong namamaga ang kalamangan. Yung partner, turnover ang Calabanga. Masyado nang mahaba ang listahan ng turnover nila sa stats. Oo, at yung mga turnovers na yon ay naiko-convert sa points, kagaya ng easy layup ni Margallo. Oo, nakita mo partner, ganda nung team chemistry nila, yung give and go pass galing kay Margallo yung bola. Tapos pinasa kay Manayang, pagka binalik, give and go, ganda, easy basket. Ayan, turnover na naman. Offensive rebound, ayun, may foul na magre-resulta yata yan sa free throws. So kanina, yung give and go na yun, ang problema yung depensa ng Calabanga, walang help side. Walang nag-help doon sa defense, kaya uncontested yung layup na yun ng Margallo. Yun, first throw, pasok. Basic na basic ang free throw. Form ni Ian Manayan. Naka-square yung paa. Ayun, mula sa shot pocket, may follow-through. Hindi pumasok yung pangalawang tira. Na-jinx ko yata. Last 6 seconds ng third quarter. Yun. And on the
end of the third quarter. Running score 85-52. Lamang pa rin ng team ng Pili. Lamang sila by 34, partner ano? 34. 34 Yes, points. Oo. Tingin mo pa, partner? Ano, nakaka-adjust pa ba yung Pili, yung Kalabanga? Well, siguro naman kahit papaano magkakaroon, hopefully maka-adjust pa din sila. Kasi kahit pa ganito kalaki yung kalamangan, ang importante naman, lalo na sa mga coaches, importante na i-instill natin sa mga players na yes, you will lose. Kahit pa sabihin natin na you will lose a game, pero kailangan kung matatalo ka, you have to lose with pride. So, importante pa rin yun sa team, importante pa rin yun sa player. Na kahit pa sabihin na hindi magiging maganda yung resulta ng laro, kung matatalo ka pa rin na lumalaban. Hindi yung hahayaan mo na lang na talo na, di hayaan na lang natin na matalo. Hindi. Ilaban pa rin natin. Gawin pa rin natin yung lahat. Gawin pa rin natin yung lahat ng ating makakaya para kahit papaano maibaba yung ganito kalaking kalamangan. Malay natin, magresulta siya sa yung run na yon is kahit pa nasa fourth quarter na, mabaliktad yung resulta ng laro. Marami din nangyayari niyan, partner. Miski 34 points, 20 points, yung behind sila sa game. Bumabawi pa rin dahil kasi sa isa yun, sabi nga, yung pride mo. Kasi nire-represent mo yung LGUs, mga LGUs, like ang nire-represent nila is Kalabanga, nire-represent nila is Pili. Kailangan nila yung pride talaga. By the way, yung mga nagpapa-shoutout dyan, sa sobrang dami ng inyong mga shoutouts, hindi namin kayo may shoutout dito sa live. Pero tatandaan nyo, mahal namin kayo. So back to the ball game, fourth quarter. Dito partner, marami nagmamahalan. Parang wala ngayon may mga boyfriend, girlfriend. Wala nagmamahalan. Yun. 2 points ni Dennis Istingor. Bakit partner? Marami bang nagpapa-shoutout sa'yo? Madaming nagpapa-shoutout. At sa mga fans namin dyan, we love you all. Mahirap kasing mag-mention ka ng isang shoutout at hindi mo masabi yung pangalan. Baka magselos. Baka magtampo sila. Oo, marami magseselos sa'yo, partner niya. Marami. Mahirap na. Mahirap na. Pag marami nagselos, patay tayo. Kaya buti na yung huwag ka nang mag-mention kahit na sino. Para pantay-pantay. Baka magkamali pa, mahirap na talaga sa panahon ngayon. Sa panahon ngayon, mahirap magkamali. Ayun, rebound. Yun, si Ali P. Power rebound partner yun Power rebound. Lakas ng Sa sobrang lakas, walang nagawa yung box out. Tingin ko partner, bumababa na rin yung composure ng Team Kalabanga. Parang nawawalan na rin sila ng pag-asa. Nakikita mo sa facial expression, sa kanilang body language na parang tinaas na nila yung puting bandila. Pero eto, may easy layup. Yung Presnilla. So kahit pa paano, naibaba ng konting-konti yung kalamangan. So that's a positive side. 2 points yung kanina, partner. Baga binawian naman ng 3 points. Paano yun? Sakit naman nun. Masakit. Malamang pang 1 puntos. Yun yung tira na mas masakit pa sa break-up. 2 kontra sa 3. Ayun, may foul. Yun, nag-foul partner para ma-stop yung transition nila. Stop yung transition. Momentum kasi yung partner ng Team Pili. Yun, may timeout. Ayun, may timeout yung Pili. So, ito din yung pagkakataon ng Kalabanga na iset yung adjustments nila na
Dito din makikita mo sa dalawang team kung sino yung team na mas cohesive in terms of during timeouts, giving instructions, giving adjustments. Kaso partner, ang problem ngayon, mas nag-huddle pa yung Yun team na nga, Pili kesa sa team Calabanga. Oo, makikita natin na mas composed pa. Mas composed pa din Yung team Pili kesa sa team naman. Calabanga. Sila ang tumawag ngayon. Sila yung nag-huddle ng maayos. Sila yung nag-set ng offense, ng defense para mas lalo nilang ma-maintain yung ganito kalaking kalamangan. So, remaining time is 8 minutes and 10 seconds ng last and final quarter of the fourth game. So, nasa fourth game pa lang tayo, partner. Meron pang last 2 games. So, kung pupunta kayo dito sa Cafuerte Sports Complex, kung gaano kainit sa labas, kabaliktaran yung lamig dito sa loob. So, wag niyong kakalimutan magdala ng jacket. Partner, masyado malamig dito sa loob. Mabuti nga, wala akong jacket. Buti na lang. Buti na wala lang kang jacket. At hindi ka naman lamigin. Oo, kasi makapal yung tabako. Yo. Yan. Number 8, Dennis Estingor. His fourth. Uy, 4 na yung Estingor. Team foul. At malapit na rin sila sa isang foul na lang. Malapit na sila mag-penalty. Sabi nga, partner, the great one. The great one adjust. The great one adjust. Oo. Yun. Lalim nun, ah. Oo. Ano yan? Keeping it simple. Yan. Simple and concise. Parang pag-ibig. Yon. The great one adjust. The great one adjust. Miski na break ka na, Yon. The great one adjust. The great one adjust. Keep it simple. Keep it simple. Yan. Yun. Sabi nga sa mga ganitong kalamangan, pwedeng sabihin na one step at a time, one possession at a time, para at least kahit papano, konti-konti, maibaba yung and ang maite-take home, I think ang maite-take home naman na learning ng team ng Calabanga is yung importance ng pag-a-adjust, importance ng kung hindi man maganda yung start, importante na maging maganda yung pagtatapos mo ng laro. Yung end game. Yes, Yun yung end game. importante, oo. Whether you're winning or you're losing, importante is maganda yung end game. Kasi nangyari naman, partner, sa Team Pilis. Better start. Better start sila. Hanggang ngayon, nag-strong finish Strong pa rin sila. finish pa din sila. Oo, strong finish pa rin sila. Ayun, ganda ng pasa. Mamaya, partner, sa last game, sa tingin ko, jump pack yung tao. Oo. Kanaaman versus Team Naga, Casareños. Oo. Casareños. Ang Team Naga, alam ko may 1-0 na sila, Oo, Yung team yata. yung Team Kanawa, ano na ba? Naglaro na ba? Oo yata, hindi ko lang sure kung naglaro na din yung Team Kanaman. Pero parang naglaro na din. Ay, parang hindi pa eh. Hindi pa ba? Parang first game nila mamaya. Ayun. Ayun, partner, pati 50-50 ball sa kanila pa rin eh. Paunti-unti yung Buena Obra. 50-50 ball, dun sa pili pa rin pupunta yung bola eh. Tira nila, open sila, offensive rebound pa rin nila. Paano mo may stop yun? Oo. Walang mas agresibo pa. Mas agresibo sila sa opensa, mas agresibo sila sa depensa. Dito mo makikita na mas gutom yung Pili sa panalo. Yun. May foul.
May mga nakita. coaches naman na magaling din sa game late adjustment strategy. Oo. May mga ganong mga coaches talaga. May mga strategize sa mga coaches na from first, second, third quarter. May game plan silang ginagawa nila. Kung anong ginagawa nila sa first quarter, iba ginagawa Iniiba, nila. oo. Ginagawa nila sa second, sa third, and the fourth. Sabi nga niyan, ang basketball is parang chess, yung offense and defense. So, depende kung ano itatapon sa'yo na, or ano ibibigay sa'yo na opensa ng kalaban, paano ka ba mag-a-adjust Situational doon yun, partner. Sa depensa mo. Situational. And then, kaya importante yung role ng assistant coaches. Kasi, usually, ang ginagawa ng mga head coaches is kung ano yung kung ano yung kanilang mga kahinaan. Kasi bawat coach naman is merong strength, meron siyang weakness. So kung ano yung kahinaan ng coach na yun yung kukunin mo na assistant para during practices at lalo na during games, sila yung magbibigay sa'yo ng input kung paano mag-a-adjust sa laro. Sa professional level partner, mismo sa amateur level, nakita mo, yung bench puno ng coach eh. May conditioning coach, may offensive coach, may defensive coach. Minsan may dala pa silang kasama din sa coaching staff, meron silang physical therapist, meron silang nurse, meron silang doktor dyan sa staff para as the situation arises, kung ano yung kailangan, merong tao na mag-aalaga doon or mag-aalaga doon sa team, doon sa player. Para yung head coach is nakafocus na lang sa Importante talaga mga assistant coaches. May mga different forte. Forte sila. Meron silang different forte. Oo, sa game. Lalo na sa game adjustment ng players. Sa players. Teams din na. Kaya nga ngayon marami ng may mga statistical points. May yung tawag doon, yung bago ngayon yung ginagawa nila na wala sa statistic. Yung tawag doon? Kalimutan mamaya. Isipan ko kung ano yung basta, it's more, ngayon kasi more of scientific na yung basketball. Lalo na yung partner, yung na-download na apps na rin, yung PER, yung Players Efficiency Rating. Players Efficiency. Yan. Importante yan kasi doon sa Players Efficiency Rating, makikita mo yung efficiency mo sa game na may plus-minus factor doon na tinatawag natin. May plus-minus factor. Doon mo din makikita na pag etong player na to yung pinasok, nagne-negative ba? Yun. So, ngayon, more of scientific yung basketball. Kaya importante din sa ating mga players or lalo na sa ating mga coaches na mag-attend tayo ng mga updates, mag-attend tayo ng mga trainings, ng seminars para at least kahit papano na-update tayo kung ano yung nalalaman natin sa basketball. Kasi kahit gaano pa tayo kagaling na coaches, we're always students of the game na importante yung learning. So yun, may time out yun nga partner ng mga top caliber coaches natin sa national. Nagte-training pa rin yan sa Europe, sa Amerika. Kasi may mga different coaching philosophy sila na napupulot pa unti-unti naman sa mga top coaches sa world. Lalo na nai-adapt nila ngayon yung European style of coaching. Na it's more of, tama ba? Sa European, more of anong tawag dyan? More of basic basketball. Basic basketball talaga. Hindi kagaya ng sa US talagang. Yung US din nag-adapt na rin sila ng mga European coaches, European mga advisor din na
Talagang iba na rin miski ang mga NBA teams ngayon. May tinatawag na tayong stretch 4 na hindi ka lang pwede yung sentro ka lang talaga. Oo, ngayon lumalabas na ang sentro ngayon. May stretch 5 na tinatawag, may stretch 4. Minsan nga makikita mo yung sentro ng isang team nagbababa ng bola. Iba na ngayon yung evolution ng basketball partner. Partner hindi na yung typical na sentro ka, hindi yung typical na gwardiya ka. Kumbaga ngayon, it's more of a positionless basketball. Na kahit saan ka kahit anong posisyon, may mga players na kahit saan pwede, kaya nilang maglaro na kahit na anong posisyon. Kahit pa sa depensa, kahit na sino, kahit anong posisyon, kaya nilang depensahan. Partner, tama yung sinabi mo. Ang basketball, ang coaching lahat is learning process. Marami ka matututunan sa ibang mga coaches. Kaya kung may circumstances, may pagkakataon, talagang kailangan mo talaga mag-seminar ka para nare-refresh ang mga techniques and strategy ng coaching sa national level. Para, ayun nga, last year kasama ko si Coach Snooki saka si Coach Pete. Hindi ka nga nakasama nun yung sa Manila doon sa Milco. Yung mga top coaches ng mga university and colleges. Nag-seminar kami. Kasi paano may mga napupulot ka na paunti-unti na i-adapt o na kaya mong bigay na ituro sa mga players. So, balik tayo sa ball game, partner. So, kahit papano, bumaba yung lamang ba? 100-67, last 3 minutes and 33 points, partner. Still pa rin. Yung lead nila, maintain pa rin. Hindi pa rin nagbabago. Maintain pa rin. Kasi sabi ni Coach JP Diswangko, maintain lang yung lead. Kung ano yung sistema, yun ang sundin. Kasi pag lumabas ka kasi sa sistema, ang pinaka-main problem mo noon, magkakaproblema ka sa offense, magkakaproblema ka sa defense, mawawala yung rhythm mo sa game. At pag nawala yung rhythm sa game, usually dito nag-uumpisa na yung team na naghahabol is nakakahabol. Ang momentum kasi ng isang team, pag nag-rally yan, mahirap mong pigilin. Oo, mahirap pigilin. Lalo na kung meron silang mga strict shooters na pag nag-umpisa na magkaroon ng kumpiyansa with regards to their shots, kahit pa contested yung mga tira na yan, since nakuha nila yung rhythm, nakuha nila yung kumpiyansa, titirahan ka yan at papasok yung mga ganyang tira. So yun na nga, balik tayo doon sa European style ng basketball na it's more of methodical yung sa laro. Kaya nga, etong ganitong liga, yung Ako Bicol Cup Camarines Sur League, eto din yung magandang pagkakataon, hindi lang sa mga young players, aspiring players, pati rin sa mga coaches, mga aspiring coaches. Eto rin yung pagkakataon para ipakita yung craft, yung talent ng mga coaches. Kasi dito mo din makikita, kumbaga, yung development partner kasi ng basketball is hindi lang siya dapat nakafocus sa players. Dapat kasama na magde-develop yung mga coaches, kasama din magde-develop yung ating mga referees. Kasi kailangan sabay-sabay tayong umangat para lahat tayo mag-i-improve at before we know it, baka meron tayong makita na national player or local coach na mag-coach hindi lang dito sa Kamsur but hindi din lang sa mga big universities but malay natin baka sa PBA. Meron na rin tayo partner na assistant coach sa PBA from Converge. Siguro kilala mo naman yun. Oo. Nasa ngayon siya? Active siya. Active siya na assistant coach ni Coach Alden Ayo sa Converge, sa PBA. Tapos meron din tayo magagaling na conditioning coach na nag-PBA rin. Nag-PBA na rin. Pagkatapos mga conditioning coach din tayo na magagaling na nasa UAAP. Saka NCAA na galing sa Kamsur. Galing Kamsur.
Correcto. So, yun, importante din yun. So, 1 minute and 4 seconds na lang, I think, pwede nang sabihin ng Pili na, pwede na nating sabihin na panalo dito yung Team Pili na wala ng oras para makapaghabol. Ngayon, partner, sa tingin mo, sa next game siguro ng Pili, bounce back naman sila sa tingin ko. Sa tingin mo? Alin, yung Kalabanga? Yung Kalabanga pala, yung Kalabanga. Oo naman, I think this will be a learning experience for Kalabanga with regards to their offense and defense. Na one of the things na kailangan, I think, na mag-a-adjust sila is yung sa kanilang turnovers. So, importante dito sa practices, gagawa nila ng paraan na mabawasan yung turnovers. Pangalawa is yung consistencies ng kanilang shots. Walang masyadong consistency sa tira. And then, next is yung team chemistry, which is importante siya sa laro. Dahil kailangan nagkakaamuyan yung mga players sa loob ng court. Na alam mo yung mga player tendencies. So, I think next game magbabounce back yung Kalabanga. Kasi kahit papano, meron silang napulot na may natutunan sila dito sa larong to. Sa ano naman, siguro ngayon ngayon Saturday, lahat naman ng teams is naglaro na. Kaya may mga scouting na rin sila na mangyayari. Tama yung sabi mo, partner, na madali na maka-adjust yung mga different teams, different LGUs. Dahil makikita nila kung anong tendency ng team, anong strong side ng team, defense ba, offense, o ano ba yung coaching philosophy na niraran, o ano ba yung favorite ng coach na to, o dribble drive ba, o dribble drive offense ba, o mga horns, o run and gun team ba sila? Yun. Kaya tingin ko, yung mga teams ngayon, makaka-adjust na sila, may scouting At sila. meron naman silang with regards din sa scouting, madali na din kasi since makikita din nila yung mga videos doon sa page ng Ako Bicol Cup Kamsur na pwede nilang i-download, pwede nilang i-break down yung game ng bawat team. Saan ba kami nagkamali? Saan ba kami nagkulang? Ano ba yung mga adjustment na kailangan gawin? So, yun, end of the ball game. So, the final score is 103-76 in favor of Team PD. So, partner, inaantay na lang natin yung ating mga courtside reporter doon sa kanilang for the best player of the game. So, meron na lang tayo. So ngayon, meron pa tayong natitirang two more games for this Saturday na laro dito sa napakagandang Cafuerte Sports Complex. Na sobrang lamig, sobrang komportable dito. Mabuti nga hindi ako nagdala ng jacket kasi malamig. Kasi malamig. Kaya pa naman ang tabako. Kaya pa naman. Mainit din sa labas. And ganon din kainit yung mga laban na matutunghayan natin dito ng live. So, yun na nga, yung Ako Bicol Cup Kamsur League is a tournament na magbibigay ng pagkakataon sa ating mga aspiring players, aspiring coaches para maipakita yung skills and talents at ma-expose, lalo na yung mga players na ma-expose, makita ng mga scouts at syempre magkaroon din ng pagkakataon na makapaglaro sa hindi lang sa mga university dito sa Naga, sa Kamsur, but also sa Manila. Tama-tama, partner, kasi malaking bagay ang Ako Bicol Cup para makita ang mga talent
ma-showcase ang talent ng mga taga-Kamsu. Ako Bicol Cup made possible by Attorney Zaldico. Alam mo partner, isa to sa way na showcase ng mga aspiring player, ang mga talent nila para ma-discover. Sabi mo nga, lahat posible. Walang imposible na makapunta sa national level ang isang coach, ang isang player. Oo. At ang isang referee. Kasi ganun din eh. Okay. So, para sa player of the game, Cassandra, take it away. With me is the Kasurog player of the game, Galon, jersey 74 from Team Pili, with a score of 17 points, 2 rebounds, and 1 assist. Congratulations po for being the Kasurog player of the game. Kumusta po? Ano sa pakiramdam maging best player of the game? Masaya, overwhelming kasi first game namin panalo. Yun. Ayan, first game nyo pa lang po ngayon pero grabe na yung ipinakita nyo. Ngayon sir, ano ba ang naging motivation mo para makapagpakita ng magandang laro ngayong match? Yun nga, sabi ni coach, laruin lang namin yung system niya, yung plays, then dumipensa lang na maayos. Ayan, sir, live po tayo ngayon. May gusto ka po bang batiin o pasalamatan? This is your chance po. Una-una, nagpapasalamat ako sa taas, binigay sa amin itong panalo na to. And sa Sangguniang Bayan ng Pili, tsaka kay Mayor, kay Kagawad Ning, tsaka sa Team Pili, kay Madam Altamarino, salamat. Ayan, thank you very much, sir, and congratulations po. Once again, this is Cassandra Seton, courtside reporter of Ako Bicol Cup Camarines Sur. Back to the panel.